Hello mga ka-M, welcome back sa aking YouTube channel. Nakakamiss ang humarap sa camera. Medyo matagal-tagal na hindi humarap sa camera. Tapos iba rin ang venue ngayon. Ayan. Ayan. Mga mulaklak. Mulaklak na orchids. Ano yan, white at saka purple. Ayun lang, na-miss ko kayo mga ka-M. Na-miss kong mag-mukbang sa harap ng camera. Wala kasi akong kasama ngayon. Kaya sasamantalahin ko kasi wala pa siya. Mamaya pa. Late kasi umuwi yun. So, nagluto ko kahapon ng minudo. Minudo. First, ano ko na minudo. Tapos ito, may labuyo. Siyempre, itong Coca-Cola nila na, ayan na yung pangalan niya. Hindi na ko, ito na ang bagong pangalan. Tapos ang baso. Tapos kain na po dahil gutom talaga ako. Dahil galing ako ng work, sabi ko kanina magmumukbang ako pag uwi. Kasi wala pa yung kasama ko. Minsan kasi maaga, minsan din siya. Kaya samantalahin ko habang Tapos isang plato na din. Malit lang kasi yung space. Kaya yun lang. Kumusta mga ka-M? Kumusta sa apo ko, si Inklom, sa nanay ko, sa kamag-anak ko, sa mga kapatid ko. Sa inyong lahat mga ka-M, kumusta? Tagal-tagal na. Ayan. Nakakamiss. Nakakamiss ang humarap sa Itong kanin parang kulang. Ayoko na magsaing. Gutom na talaga ako. Aha. Sabi ko, ito na lang. Anhin ko na lang. Gutom talaga. Itong minudo ko is may style sa atay. Napanood ko lang. Siyempre kay YouTube na yung itong niya, atay niya para hindi yung malansa is igigisa sa luya. Pero konting luya lang para hindi matakpan yung lasa ng minudo. Para minudo pa rin yung lasa. Nakakamiss kumain na nakaharap sa camera. Medyo against the kaya ganyan. Oh, narinig nyo? Di ba parang cook din siya? No. Pangalan lang napalitan. Pero yung lasa, hindi naman nagkakalayo. Parang pa din. Hindi ka alam ang hangtong sili. Yan. Nawala. Ayan na lang. May pa rin naman siya. Hindi siya nagkakalayo. Pwede na. Ito na kasi lahat makikita mo sa mga store. Merong mga ibang mga coke pero hindi siya yung original na may mga flavor na. Ayoko, gusto ko yung So, syempre original. Gusto po. First na mukbang ko, simula nung lumabas ako. medyo nag-adjust pa ako. Nagana ako sa biyahe, nagana ako sa trabaho, lahat. Pero dito grabing tulog ko. Haba.
Hindi gaya sa dati kong amo nung stay ako na ano, putol-putol. Tutulog ako ng alas 2, gigising ako alas 5, gigising ako alas 7, mga ganun. Ang gising ko doon mga 9 or mga 9 ganun. Kaya malaking anuan kasi kailangan kong ano, hindi mag-alarm dito, kailangan kong nakasilent ang phone. Kasi nga, naputol pa lang. Daldal ako ng daldal. Naputol pala, buti napansin ko. Puno na daw yung memory niya. Naubos ko yung labuyo. Dito sabi ko, ano, dire-diretso tulog ko. Hindi gaya nung stay na ako na putol-putol. May kasama kasi ako dito. So, siyempre, bawal mag-ingay. Pag yung patay ng ilaw, kahit pareho kami sa cellphone, mamaya-maya, ano, tulog na ako. Wala, schedule ko, ano lang, gawa ng playlist. Tapos, wala. Hihiga, kwentuhan. Pareho pa naman kaming ano din siya. Wala ding asawa. Kaya, minsan sa umaga siya taga-timpla ng kape. And, sabi ko, kakain na yung 2 tumbler. Alam mo, parang sa probinsya, magmumuni-muni. Magkukwentuhan ng mga buhay-buhay. Naubos ng sili. First time ako magluto ng ano ngayon, menudo. Susunod igado naman. Tsaka na ano, in-adjust ko pala dito yung pagluto ng pagkain. Sanay ko na marami akong magluto ng pagkain. Tapos yung ulam ko yun ng mga ilang araw. Yung kasama ko medyo 2 days lang. Hindi na ano, ibang ulam na, ibang putahin na. Nag-a-adjust pa ako. Nung nakaraan, nagluto ako ng munggo. Sabi niya, gusto ng munggo. Luto munggo. Tapos, 1 linggo na, hindi pa naubos. Wala ako din umubos. Hanggang sa napanis na yata. Pag may time siya naman nagluto, ang gusto kong luto niya yung ano, ampalaya, may manok. Yung ampalayang manok. Yan. Masarap. Nung nakaraan wala akong pasok, nag-ipon na kami ng maraming ampalaya. Namili ako. Nadilat sa freezer. Kasi winter wala na naman siguro yan or baka mahal na. Parang ginagawa ng mga rasan. Pag ganitong mag-stock na sila. Nag-start na sila mag-stock ng mga pagkain. Mga tamad na yan lumabas. Wala ka na makikitang tao dyan sa labas, lahat sa loob. Sakto lang pala yung kanin. Kasi nag-ano naman ako, takaw mata. Nag-iisip ako ng maraming kanin, tapos may busog na naman. Sakto lang.
Mm. Sayang. Simot din yung kanin. Guluto akong kanin. Para bukas. Sayang. Masarap naman siya makakain. Masarap. Kasi ako nagluto. Pinuri yung sariling luto. Eh, medyo mahina ang boses ko kasi hindi ako makapag-ingay. So, ganun lang. Ang sarap makakain. Ngayon, problema ko naman ngayon magpatunaw. Lakad-lakad. Ganun ang lakad ko. Malit lang kasi itong bahay namin. Itong ganito lang. Ayan o, higaan ko, higaan niya. Hallway. Parang may yayamanin na may hallway. Entrance, CR, kusina. May nakitulog nga dito. Nakitulog dito yung isang kaibigan namin. Sabi niya, ate, panutis pagpapasok ng kusina. Kasi malit lang yung kusina. Isa lang kasya. Tapos nung nagkasya kami tatlo, wow, sabi niya. Kasya tayong tatlo. Natulog siya sa second floor. Nandito kami sa first floor. Yung mga gano'n. Sobrang laki. Tawa. Wala nang ginawa kundi daldal ng daldal. Kundi pintasan ng pintasan na ang bahay namin sobrang nga daw. Sobrang laki. Para kaming nagbabahay-bahayan lang. Sabi namin balik siya uli para susunod. Okay na din kasi to, tahimik lang. Dalawa lang, tapos walang masyadong pakikisamahan. Tapos yung kasama marunong din makiramdam. So, okay na to, tahimik. Kaysa sa marami nga, magulo. May time na masaya, pero magulo. Hindi mo maiwasan yung ba. Tapos sa paggamit ng banyo, pagluto, lahat. Kaya mas okay na ito. So, ayun lang mga ka-M. For now, yun muna ang update. Update, Na-miss kong humarap sa camera, na-miss kong magmukbang. So, ayun lang, maraming salamat po mga ka-M, pamilya ko, kamag-anak ko, mga kaibigan ko, mga legit kong kaibigan sa YT na until now, pa rin. So, maraming salamat po, and sa apo ko, sa nanay ko, sa inang ko, mama chup chup. See you on my next vlog mga ka-M. Bye everyone! God bless!